Magandang araw guys. I'm Brian Anthony Garcia. I'm a Microsoft MVP for Developer Technologies and I'm also a country director at SAM Consulting here in the Philippines. Hi everyone, I'm Michael Peña, also known as Penny. At ako ay Microsoft MVP sa Azure. At ako din ay director ng consulting company called DataChain. And this is the Battle of Clouds podcast. So, Brian, bakit nga ba natin naisipang gawin to? Para kanino nga ba tong podcast na to? Well, I'll be honest. At first, or kind of like my first reason kung bakit gusto kong simulan tong podcast na to ay dahil I really want to share something. And that is kind of like my passion. Not just Microsoft MVP, but that is really something that I really want to do. And apart from that, you just really want to learn new things from, of course, sa mga makakasama pa natin dito sa podcast na to. And apart from that, pinaka-important is, of course, to share these cloud knowledge to all of our audience, di ba? How about you, Michael? Anong reason mo? Okay. Actually, tulad kaya nabanggit mo, gusto ko rin talaga mag-share ng knowledge at gusto ko rin matuto, always learning, di ba? Pero siguro ang deeper reason din natin kung ba't natin gustong gawin to is gusto nating mag-connect sa Filipino audience, di ba? Mm-hmm. Gusto natin mag-create ng content specific for them or for you, listeners, di ba? Na yung mga complex topics, especially sa cloud, papadaliin natin sila para mas madali nyo maintindihan. Diba? So, marami namang content and resources sa internet, pero ang objective namin is mag-connect sa inyo. At, explain natin yung mga complicated topics na to. Mas padaliin natin. Totoo yan, Michael. So, I guess, maganda kung simulan na natin ngayon, ano? And sisimulan natin yon sa, or itong podcast na to, sa question na, why cloud? So, why cloud nga ba, Michael? Actually, magandang naitanong mo yan, Brian. A little bit history. Back in the days, nung hindi pa uso yung cloud, ang mechanism para makapag-deploy ka na application mo sa internet, di ba, is kailangan mo mag-create ng sarili mong server. So, yung process na involved doon is literally, bibili ka ng server, di ba? Tapos, isi-set up mo siya, ikaw pa mag-i-install ng OS, tapos ikaw pa mag-handle ng networking, yung polling, yung licensing, lahat yun, di ba? Tama. Not to mention, masyado matagal yung process na yun. So, kung saan pumasok yung cloud is yung buong process na yun to deploy an application, hindi mo na kailangan mag-undergo ng ganong kahabang process or ganong kalaking, budget para mag-set up ng something to begin with. So, for example, yung mga students or yung mga may gustong gumawa ng side projects, napakadali na ngayon na mag-deploy on the cloud. Diba? Instead na it will take you days or months, it will just take you, hours or minutes just to make it available to users straight away. So, I think yun yung pinaka-naging reason kung bakit kung gugustuhin gumamit ng cloud. Yun yung para sa akin na why cloud. Diba? Why kasi cloud? Na-subsidize na siya or na-democratize na yung technology na yun. So, bago tayo pumunta dun sa mismong topic ng mga vendors, siguro maganda i-explain na muna natin yung mga types ng clouds. Ano nga ba itong mga types na ito, Brian? So, actually, yung types na yun, we have three major types, which are IaaS, PaaS, and SaaS. So, I think simulan ko na muna with IaaS, which is infrastructure as a service. So, based sa mga sinabi ni Michael kanina regarding the what are those? The servers, the storage, the memory. So, sa on-premise, yung mga servers na yon, mga storage na yon, mga memory, etc., bibili natin yon as a hardware. So, bare metal talaga sila. But with IaaS, with infrastructure as a service, so inaalaw tayo ng mga cloud vendors natin na i-access itong mga to
their own infrastructures, like yung mga computer nila, yung mga networking resources nila, storage, and Click all of of a those button things. na lang, no? Oo, click of a button na lang, and they can all be accessed through virtualization. So, how about naman yung PaaS, Michael? Okay. So, yung PaaS naman is, isipin nyo na lang yung IaaS, mas pinadali pa sila or mas in-abstract pa sila in a way na meron ng ready-made platform para i-deploy yung application nyo. So, for example, kung ikaw developer or engineer, nagra-write ka ng code mo, is that it's as simple as i-deploy mo na lang yung mismong code mo sa platform na yun. Hindi mo naisipin yung underlying technologies kung naka-install ba yung PHP, naka-install ba yung Java, naka-install ba yung, IIS. So yun, kumbaga, expected mo, tatakbo na kagad yung application mo na without thinking, na-patch na ba yung server, alam mo yun. So, Tama. magpo-focus ka na lang talaga sa business logic nung mismong application. Pag-deploy na lang nung code into the web, to be into the website basically. So, ayun, tama, ayos yun. Ano naman yung SaaS, Brian? So, yung SaaS, which is basically the last of the three major types, is software as a service. So, basically with this, inaalaw ka niya na gumamit ka ng software, like a commercial software basically. Instead of like doing all of the things na minention kanina for PaaS, for IaaS, ang kailangan mo na lang gawin ngayon is gamitin yung software out of the box na binild ng someone else. Oo, no code na talaga. So, as in out of the box na lang siya. And pwede mong gawin dito para ma-purchase mo siya, maybe licensing, or maybe you can just buy the whole, the software itself. And yun, that is SaaS. Na rin, examples na rin ng SaaS is yung mail providers or yung mail client or yung mail server. Instead na mag-create ka pa ng application na nagsasend ng emails or nagre-receive ng emails, marami ng mga available software and service na pwede kayong mag-subscribe on a per monthly basis per user per monthly basis charge, di ba? Instead na mag-create ka pa ng application. Same thing din with, mga CRM, mga HR system, accounting systems. Diba? Doon, pasok na pasok yung mga SaaS. Tama. And I guess yun yung tatlong major again. IaaS, PaaS, SaaS. Pero I don't think na na-explain natin siya enough. And I think mas maiintindihan nyo guys kung ilalagay natin siya sa isang analogy. And we're gonna call it the fried rice analogy. So, Pinoy na Pinoy. Oo. So, alam niyo naman siguro guys kung paano gumawa ng fried rice, Siguro simulan natin yun sa pag-usapan muna natin yung on-premise. So, Michael, ano nga ba? Kung ilalagay mo yung on-prem sa fried rice analogy, paano siya? Okay, sige. So, isipin natin mga listeners, di ba, na ang objective natin dito is pag-create ng fried rice. So, kung on-prem yung analogy natin dito, meaning, ikaw pa yung maghahanap ng punla, tapos tatanim mo pa yung punla na yun. Ikaw pa yung magdidilig, mag-aani, mag-aararo, para magkaroon ng bigas. Tapos, once may bigas ka na, ikaw pa yung magsasaing para makagawa ng kanin. Tapos, once meron ka ng kanin, ikaw pa yung magpa-fry para magkaroon ka ng fried rice. Oo, sobrang haba ng proseso. Ang dami pong kailangan gawin para lang makagawa ka ng fried rice. Nakakainin mo lang in just a couple of minutes. Ito, di ba? Abutin ka ng buwan. Oo. Para magkaroon pa lang nung bigas, di ba? Bigas pa lang, Para naman kung IaaS, pre. So, if infrastructure as a service naman, so yung from punla up to bigas or up to ani, hindi mo na kailangan gawin yon. Makukuha mo na agad yung bigas. Ang kailangan mo na lang gawin ngayon is isaing, i-fried rice, and then kainin.
So, kung i-compare mo siya dun sa on-prem, yung pinakamatagal na part, which is yung punla, up to ani, which is aabutin ka ng months para magawa mo yun, hindi mo na kailangan gawin kay Ayas. Nasa iyo na agad yung bigas. Oo. Diba? So, Diba? sobrang At dali ng least trabaho. minutes na lang, diba? Para makagawa. Minutes na lang, oh. So, ayun si Or Ayas. fried rice. Tama. How about yung paas naman, Michael? Okay. So this time, kung paas naman, ay i-abstract natin siya one step further. This time, instead na ikaw pa yung magsasaing ng kanin, pero ng kanin na bibilin mo. Ngayon, ikaw na lang yung magpa-fry ng fried rice, di ba? Oo. So, kung gusto mong lagyan yan ng carrots or ng broccoli o kung ano mang gusto Ang mong gawin, peas, ano? meron kang ganung flexibility, di ba? Kung Oo. paano mo gagawin yung fried rice. Tama. Paano naman kung sa aspect? Sa AS naman ay basically parang nagpa-deliver ka na lang ng fried rice itself and kakainin mo na lang siya. Or if not pa-deliver, maybe pinagawa mo na lang sa kapitbahay mo or hiningi mo na lang sa kapitbahay mo. All you have to do is kainin yung fried rice, ano? So maybe galing Chowking, yung chow fan nila, or maybe somewhere else. So ayun si SAAS. Pero may trade-offs, ano? Meron tong mga, of course, makakain mo agad yun sa SAAS, pero of course, may trade-offs siya. So, ano nga ba yun, Penny? Okay, sige. So, pabalik naman tayo, no? So, Oo. sa SaaS naman, yung major trade-off niyan is, di ba, ready-made na yung fried rice sa'yo. So, wala kang masyadong flexibility kung paano mo ipe-present or paano mo lulutuin yung fried rice, di ba? Nakadepende na yan dun sa kapitbahay nyo kung ginawa nilang maalat yung fried rice na parami na asin, di ba? So, ganun mo na siya makakain. Hindi ka pwedeng magreklamo, no? Okay. Walang reklamo. Pero at the same time, siguro magandang analogy dito is sa SaaS kasi is maganda siya kung subsidize yung bagay-bagay. Kunyari, magkakatropa kayo, di ba? Oo. So, alam mo, mag-ani pa kayo. so Hindi na. kayo ng fried rice, tapos maghahati-hati na lang kayo, di ba? Kunyari, per cup, o yan, 20 pesos kay Brian, 20 pesos kay Michael. Kung paas naman, pre, ano yung trade-off nun? Actually, paas and Ayas. Oo. So, if basically, ano lang sila pakaunti yung or parami ng parami yung responsibility mo, pero mas flexible. Yun lang naman yung story nitong nung from SaaS to Ayas or even if include mo si on-prem. So, tama di ba? Parang balancing lang yan. Flexibility versus responsibility. Tama. Diba? Kunyari, may mga reasons kung bakit gusto yung mag-on-prem. Kunyari, gusto mo yung punla galing Tarlac. Diba? Or kung gusto mo yung bigas, dapat lutuin ng ganitong karaming tubig. Diba? Gusto mo, lagyan mo ng magic sarap yung mismo. Diba? Yung tubig ng bigas nung sinasaing mo. So, diba? Yung mga ganong kind of flexibility. Magagawa mo lang sila on-prem at Ayas. So, kung ipapasok mo dito siguro yung quote galing kay Spider-Man or galing kay Uncle Ben, with great power to modify something, to modify everything, comes great responsibility. So, basically, etong si on-prem, lahat pwede mong pwede mong i-modify, pwede mong i-customize, Pero ang problema mo dito, and ang daming mong responsibility, di ba? So, ayun, it depends na lang kung ano yung prefer mo and kung ano yung ginagawa mo sigurong service or rather solution. And doon ka siguro makakapag-decide kung ano yung dapat mong gamitin. So, underneath all of this, of the Ayas, PAAS, SaaS, meron pa yan. Meron pa, of course, hindi lang naman sila, hindi mo hahanapin mismo yung Ayas. Merong mga products or services underneath each of them, di ba? Or minsan mix and match. Mix and match, tama. Scenarios. Tama yun. So, ayun, ayun ang from on-prem to SaaS. And hopefully, naintindihan nyo naman with the help of the fried rice analogy, So, ayun, I think, na-discuss na natin na maayos yung Ayas to SaaS. I think, meron ka pang isang gustong pag-usapan, Which is called
XaaS. Which is called XaaS. So Michael, ano nga ba yun? Sige. Though ano lang, maikli lang kasi siguro pang next episode na to. Oo. Kailanman. Yung XaaS kasi parang emerging technologies siya in a way na may mga specialized service na sinasubsidize siya, ginagawang managed service. For example, identity, functions, diba, yung mga specialized service na yun, or messaging, mas pinapadali nila. Diba? Parang consumption-based na rin sila. Okay. Diba? So, meron ka bang mabibigay pong other example nun? Siguro yung yung mga mobile services, diba, para maging mas madali mag-connect sa cloud yung mga mobile apps. Yun. Sige. Okay. Pero yun nga, diba, although maraming advantages sa cloud, siguro madami pa din challenges alongside with it, diba? Oo. Ikaw, Brian, ano yung mga na-experience mong challenge na hinahanap mo yung cloud? Siguro, personally, I think I can put myself on the position na rin ng mga upcoming developers natin, Kasi I've been on that situation. Aminado ko hindi ako magaling sa cloud at the start. Kasi I was really afraid of cloud eh. Hindi agad ako nag-jump into cloud nung nagsimula to. I have friends na nagka-cloud, pero hindi ko agad hinawakan si cloud dahil kinakabahan ako. Nakita ko kasi merong mga networking, merong mga infrastructure. Ang daming mga terminologies. Oo, ang daming terminologies, and feeling ko pagka sinimulan ko aralin, sobrang mahihirapan ako. And I was personally, I think I was wrong all along. Sa pag-start ko mag-cloud, nakita ko kung gaano siya kadali with the help of a lot of documentations. Sobrang daming documentations out there. Sobrang daming blogs, step by step. Tutulungan ka talaga kung paano mo gagawin yung mga bagay-bagay. And right now, I would say, compared to what I was 5 years ago or 7 years ago, nagsimula ako mag-cloud, definitely masasabi ko na sobrang dali lang palang aralin ni cloud. Siguro, looking back, hindsight is 2020, pero I would say na madali lang talaga if gusto mo magsimulang mag-cloud. Diba? Yung start, lagi naman ganun yun. Sa start, yung mahirap kasi masyadong daunting, masyadong intimidating, diba? Parang, diba, isipin mo, paano yan? Nasa cloud, hindi mahirap yung security niya. Diba? Lagi may mga nahack. Yung mga ganong discussion na parang feeling mo masyadong intimidating. Diba? Tama yun. How about you naman, Michael? Kasi on my part, parang in the eyes of beginners, How about you naman in the kind of like, sanay ng mag-cloud? Or basically, na-experience na yung mga challenges talaga within cloud? Sige. Siguro ako, swerte na rin ako dahil yung career ko, I was born on the cloud. So, nakita ko talaga yung progression niya throughout the years. Share ko lang yung mga konti sa mga challenges na na-experience ko, di ba? So, I would say yung una-una is yung concept ng vendor lock-in or yung nakadepende ka kung paano i-implement ng platform or ng vendor yung services nila. So, kung gusto nila ito yung mechanism, so kailangan mo mechanism, di ba? Usually, not for all, di ba? Hindi talaga siya one size fits all vendor. True. Yun. So, parang, di ba, may mga techniques sa may mga services na dito lang mag-a-apply sa vendor na to. Kasi hindi siya applicable sa kabila. At siguro, part na din doon is, masyadong mabilis yung progression ng cloud. Masyadong fast-paced. Parang almost every 2 weeks or every month may bagong service na na-create, di ba? May bago, may binago, may nawala. Di ba? So, yun isa yung major challenge, di ba? Parang kailangan maging, part ka ng journey ng vendor, di ba? Or ng cloud provider. Tapos, lastly, siguro, lalo yung sa mga nagsisimula, di ba? Hindi kasi siya masyadong visible yung concept ng bill shock. Or yung idea na, di ba,
obviously, di ba, nirerentahan mo yung resources. Hindi siya for free. Some services are free on a certain tier, pero not everything, di ba? True. So, True. Kung hindi mo na manage ng maayos yung services nyo, for example, yung mga virtual machines laging naka-turn on, hindi nyo pinapatay. So, tuloy-tuloy lang din yung pag-consume nila ng service, no? Tapos tuloy-tuloy lang din yung pagsingil sa inyo. Parang bill lang sa Meralco, di ba? Pero siguro, just to add on that, kasi syempre baka may mga nakikinig tayo na nagsisimula pa lang sa cloud, ano? Kung wala pa kayong cloud na or any account sa mga cloud provider, ito nang tatandaan nyo, there will always be a free tier. So, pag nagsisimula kayo, may libre yan. Of course, para mabigyan kayo ng idea kung ano yung mga dapat yung gamitin, or at least someone who is, who is still learning about cloud. It would be great if merong free, free credits to use the cloud services. And don't worry, may pinoprovide talaga yung mga yan, yung mga cloud provider na yan. I'm definitely, if not all of them, most of them, meron diyang may mga free kayo magagamit. So, huwag kayong matakot mag-try out. Kahit pinapalagay nila yung mga credit card details nyo, hindi naman kayo niyan i-bill nang hindi nyo nalalaman, basically. So, as long as free yan. If I'm not mistaken, alam ko pwede na rin gumamit ng debit card sa Pinas. I think so. As far as I know. Diba? Yun. So, yun nga, diba, as part of learning, nothing beats yung experience at yung hands-on experience na matry nyo talaga mismo. Totoo. So, paano ba mag-set up ng simple Node.js application sa cloud? Ayun. Paano ba mag-deploy ng ASP.NET website? Diba? So, spoiler alert, guys. Spoiler alert. Yang lahat ng yan, makikita niyo yan sa internet. So, hindi kayo mahihirapan. Tutulungan kayo ng internet. Tutulungan din kayo ng mga, of course, mga dev bodies nyo around the internet. And definitely, makukuha nyo yung sagot in just one Google search or Bing search. Diba? Okay. Sige. So, diba, nabanggit na natin kung ano yung fundamentals ng cloud at kailan yung usefulness niya, saan siya magagamit. Siguro segue na lang din natin. Ano ba yung mga major, diba? We can't, name everyone. Ano nga ba yung mga major cloud vendors natin? So we have a few which are really famous here in the Philippines, at least. Of course, si AWS or si Amazon Web Services. Si Azure from Microsoft. And then we also have GCP, which is Google Cloud Platform, and meron tayong mga maliliit na mga other cloud providers din na still growing, like DigitalOcean, Alibaba IBM, Cloud, Huawei Cloud, and many more actually. Madami pa dyan. Marami pa. So, ayun siya. At maganda rin yung segue, di ba? Na parang ang gusto kasi natin focus dito, mga listeners, is although, di ba, driven siya ng iba't ibang cloud vendors, as much as possible, gusto natin maging cloud agnostic. Kung paano nga ba yung strategies ng, di ba, vendor 1 versus vendor 2 versus vendor 3. So, siguro kaya nga, tinawag natin itong Battle of Clouds, So, if nakikinig ka and you think na, or you already have knowledge on these things on other cloud or cloud vendors, baka pwede nating i-discuss, join us here. So, pwede nating pag-usapan yung mga yan. Kasi, for me, honestly, bias ako kay Azure. And, I'll be honest, konti lang alam ko kila GCP and other cloud providers. Mainly AWS ako and Azure. So, I would say, AWS and Azure. Oo, kasi obviously sila yung talagang pinakabigatan dito, So, if maisipan yung mag-join, we can discuss all of the cloud providers out there. And we can compare them and let's see kung ano ba talaga yung mga, nila, ma-offer nila sa atin, Tama ba yun, Penny?
Oh, tsaka along the way, we'll also invite guests from different, respective vendors or maybe community champions, di ba? To discuss, specific services. So marami pa tayong aabangan dito sa podcast na to. Oo. Sobrang dami. Pilot pa lang to. Itong field na to, sobrang dami pwedeng discuss. Mhm. At yan. And honestly, I'm just really excited. So, ayun, I think that's gonna be it, Michael, ano? Oo. Mhm. So kung may mga questions kayo or yun nga gusto nyo mag-reach out sa amin, mag-comment na lang kayo kung saan Oo. ba namin share tong content na to. Mm, Then we'll comment na. Definitely, lalagay natin sa Spotify, YouTube, saan pa ba? SoundCloud, and tingnan pa natin kung saan natin siya pwedeng i-share, ano? Marami namang channels dyan na pwede nating kung saan natin to pwedeng i-post, ano? Pero, ayun, we're just really excited and we hope you like our pilot episode. So, yeah, I guess that's gonna be it, Michael. Okay, sige. Maraming salamat. Nakinig kayo. Salamat. Sa susunod ulit. Salamat. And yeah, thank you guys. Thank you for listening. Bye-bye. And yeah, that has been your first episode of The Battle of Clouds. See y'all, guys.